Breastmilk Soap. Kasi malambot yung soap eh. Sobrang dami kong breakout. Tinry ko siya with bongga. Tingnan mo. Hey, this is Ira. So, today's video, ita-try na natin yung ginawa natin, Breastmilk Soap. So, ang ginawa ko kasi, again, tatlo. May plain, may brown sugar, and my oats. So, ang plano ko, yung plain, ipapatry ko to sa asawa ko, kay Mark. Brown sugar is gonna be on my body. And the oat one is for my face and for Tyler's body. So, let's see. Let's try ko siguro ng 1 week. Or 1 month. I don't know. Every time ito-try ko siya, gagawa ko ng video na tingnan natin kung may magbabago sa mukha ko. Pero, ganyan pa rin naman yung pangit pa rin. I mean, kasi ang dami kong breakout lately. Ayan siya, guys. Learn. I don't know if you can see, pero may photo ako. Insert ko na lang. Ang dami kong breakout, and breast milk can help sa mga breakouts. So, let's see. I don't know. Alangan gumawa-gawa ko nito, tapos di ko gagamitin, diba? So, we'll now throughout the process, and join with me. Let's go! So, today is November 25, around 5 p.m. na. So, maliligo na ako kasi mamaya may pasok na ako. And this is the situation of my face. This is our day 1 of trying the Breastmilk Soap. See, ayan, ang dami. There you go. Sa noo talaga ako madalas mag-breakout. Ayan po. Grabe. Ang pangit ko na, lalo pa akong pumangit. Although, acne is normal, breaking out is normal. So, wala akong pakialam. Kahit sabihin niyo akong pangit. Wala akong pake. Char. So, ayan. Let's see. Hi, friends. So, nakaligo na ako. And I use the soaps. Yes, soaps. Kasi, again, I use the brown sugar sa katawan ko and the oat to my face. So, yeah, ganyan pa din. Wala naman naglago. Pangit pa din. Anyway, first impression ko sa kanya is, una muna yung ginamit ko is yung oats. Oh, and also, by the way, wala siyang amoy na breast milk or any milk residue smell. Kasi nga, I added an essential oil a lot. So, ayun, una kong ginamit is yung oat variant sa mukha ko. Okay lang naman siya. Para siyang sabon. Technically, it is a sabon. Kasi yung oats, hindi na siya crispy kasi naglambot na. By the way, ako ay kukuntinyo mo na yung aking skincare. I just added the Breastmilk Soap to it. I replaced my Cetaphil Gentle Cleanser doon sa Breastmilk Soap. And then the rest is the same pa din naman. Kakahilang pala siya. Hindi pala siya yung katulad ng Cetaphil na kahit isuk-suk mo sa mata mo. Wala ka mafe-feel. So, nakakahilam siya. Yun lang. Nahilam ako kanina. Sobrang excited ko. And hindi siya yung super duper foamy. Which I understand naman kasi alam ko, I think, may ibang chemical na ginagamit for bubbles or foam. And then, tinry ko siya una, yung ginanon ko lang. Walang anything else. And then, tinry ko siya with butt puff. Yeah, butt puff. And ayun siya, bumula siya, girl. Nakakatuwa, bumula. So, ayun, nag-enjoy ako, maligo. And I feel refreshed. So, this is our day 1. And I'll let you know through the day 2, day 3, and until we stop or
check natin kung may reaction yung balat ko bukas pag gising natin. Or baka mamaya meron na nga. But anyway, let's see kung anong mangyayari and this journey. So, kahit pa paano, na-save natin yung breast milk nang hindi tinatapon. Kasi sayang kasi siya eh. Ninayang talaga ako. Plano ko talagang gumawa na ng breastmilk soap before. Pero ayoko kasi sayang yung milk. Ipapadede ko na lang kay Tyler. Eh yun nga, siguro dahil nangyari, para makagawa na din ako ng breastmilk soap. So, I'll see you again on a date. See you. Bye! Day 2! Ganun pa din siya. So far, wala namang reaction yung aking balat. Hindi ako nagkaroon ng pimples, additional pimples. So, I'll see you again on the next day. Bye! Hi friends! So, today is the 4th day of our breast milk soap review. So, it has been 4 days since I tested out the milk soap. And so far, wala pa ako nakikitang like huge changes at all. But what I can see as of this moment is yung nung first day kung makikita nyo yung ano ko dito, pimples ko dito kasi naghihimutok siya, girl. Galit na galit. Gustong nakit. Yung parang super red siya, ganun. Magapa siya. Ngayon, nag-tone down na siya. And, alam ko naman na hindi siya agad, yung mga pimples ko, hindi talaga yan mawawala kasi lagi akong puyat. Una is panggabi ako and ang sleep ko is like 3 to 4 hours, maximum of malakas na yung 6 hours, yung malakas ang sleep ko na yun. But at least I've seen some changes. A little by little, we'll see. And as of this moment, ang stage ng mukha ko ay pangit pa din. This is the next day and let me see. Ganun pa din. Though I understand naman na pag redness, hindi siya nakakatulong sa redness. It just we'll see pa. Yan. Hi guys! So today is day, hindi ko alam. Pero this is another day kasi hindi ako nag-video ng ilang days. Well, wala, ganun pa din naman. I didn't see any changes at all this past few days. So ngayon, nag-video ako dahil as I've looked at my face, I've seen some changes. Some, pero not like boom changes. So ang update natin ngayong day is yung mga bumps ko dito. I don't know if you can see, pero mag-insert na lang ako ng picture. Yung mga naghihimutok nating pimples, it's gone na. Wala na sila. Well, understood naman kasi ako nagbe-breakout talaga ako palagi kasi panggabi ako, diba? So, ang tendency is lagi akong puyaters. And ang sleep ko na kasi this past few days is 6 a.m. And usually, nagigising ako ng 10 a.m. or 12. Malakasan na yung 12 noon. Pero madalas 10 a.m. talaga. So, kung susumain mo is, ang sleep ko lang ay more or less 4 hours. Kasi hindi na ako nakakatulog sa gabi. Ay, sa hapon, I mean. Kasi, si Tyler, babaw lang siya matulog sa hapon. So, hindi pa ako inaantok dahil tulog na siya. Tapos, pag inaantok na ako, gising na siya. Wala na. So, yun. And
and then tuloy-tuloy. So, yun pala yung mga changes na nakita ko. Although yung pimple marks is understood naman na hindi yan maaalis siguro nun dahil may ibang chemical for that. But at least I've seen some changes. I'm using the oat variant pala for my face again ha. And for the body, well, bongga. Tingnan mo. Ganyan lang yung dryness niya. Ganyan. Dati pag ginanyan ko yun, pag in-scratch ko yan, as in madiin tong scratch ko. Pag in-scratch ko yan before, grabe ang lala ng dryness kasi I'm very tamad mag-lotion. And yung sa hita ko, hindi na siya bumalik. Yung flaky-flaky, which is a good sign. So, I'll get back to you again some other day if I've seen impact, and I think that's gonna be our final verdict for our soap. To Breastmilk Soap. If you haven't watched how I made the Breastmilk Soap, link down below. I'll see you again on the other day. Bye! Good afternoon, guys. So today is our verdict day regarding the Breastmilk Soap. So ngayon na natin husgahan ang ating ginawang Breastmilk Soap. Again, if you haven't watched, link down below. But anyway, tested out the Breastmilk Soap for like more or less 2 weeks, mga ganong time. And syempre, may mga changes na tayo makikita in that 2 weeks. So, bibigay ko ng verdict ko sa ating napansin. And maybe it's a yay or a nay for me. But anyway, una, ang ginawa natin is yung oat. We tested the oat sa face ko, the oat variant sa face ko, and the brown sugar sa aking balat, sa aking body, the rest of my body, the rest. So, yung oat Breastmilk Soap is a yay for me. It's a yes for me. Kasi, di ba naalala nyo nung first day nating tinest out, yung ganito ko, sobrang dami kong breakout. Although ngayon, meron pa rin naman kasi understood talaga na puyaters tayo, mami. Anyway, so ngayon, ang state na ng face ko is ganyan na siya. Mas less na ng onte. O, diba? Lesser na siya today. Mas lesser na siya after 2 weeks. And, at saka yung texture ng face ko, nawala yung dryness niya. Ngayon, okay na siya, parang smoothness and everything. Yan, so, yan. And then yung ano naman, yung brown sugar naman for my body is a yes for me kasi 'di ba tamad ako mag lotion. So nakaka-moisturize talaga siya ng balat for me. Kasi yung mga may flaky yung balat ko noon. Ngayon wala siya, and then na-maintain na yung pagiging wala ng flaky. Hindi na bumalik yung mga flakiness, mga sis. Hindi na bumalik yung flakiness ng ating balat. And also, tingnan mo. Oh, no dryness at all. Kung meron man, super minimal. Pero, before kasi, pag ginantok siya, pak, white na white siya, sis. So, ngayon, okay na. And, ang nagastos ko lang dun is yung glycerin soap na 190 isang kilo. So, marami na ako nagawa. Actually, half, yung pinakita ko sa video before, half pa lang siya. 500 grams pa lang yun. So, madami na. Ngayon, hindi ko pa nauubos. Nagbigay na ako sa dalawang besi and kay mama. So, nagbigay na ako doon. They can test it out and themselves. But anyway, all in all, if given a chance, gagawa ulit ako ng Breastmilk Soap. So, maganda siya and then safe siya for our skin and for the kids. And smooth siya ng balat, nakaka-maintain ng moisture. That's the right term. Nakaka-maintain siya ng moisture. And hindi siya nakaka-dry. Kung nakakaputi ba siya, I don't know. Kasi hindi naman ako super hype magpaputi. Okay lang ako, maitim ako. That's fine with me. But ewan ko, hindi ko naman napansin. Pero all in all, yung mga bumps ko na mga pimples ko dyan, wala na siya. Konti naman. Kasi 2 weeks ko pa lang siya. At saka yan, mga bagong palit na yan. Paano ba naman kasi sino ba namang matulog ng 4 hours a day, every day? That's me. So, ganyan talaga siya. But anyway, Breastmilk Soap
is a yes for me. So, gagawa ulit ako if given a chance. So, that is it, you guys. I hope nakatulong siya sa inyo kahit papano. And, yeah, kung gusto niyo gumawa, I have a link. Again, shameless plug. So, I'll see you again on my next video. Bye!